Hi guys! Welcome to the April edition of our month review. I-review natin yung mga post natin last month, April 2020. No? And yung una ay natapos na natin yung first part ng ating series on sets. No? So nag-upload tayo ng dalawang sets and o dalawang videos on sets, and that makes the total number of videos 14, no? So meron na tayong 14 videos. Nag-upload din tayo ng bagong series on radicals, no? That's 5 videos. And medyo napadami yung upload ko ng puzzles dahil nga dito sa lockdown, no? I think it has helped some of you, no? In relieving your boredom. No? So I have uploaded puzzles like the open lock puzzles. No? So ito yung ating tinatawag din na crack the code puzzles. We have 5 videos. Tapos meron din tayong counting puzzles. Yun yung nagbibilang kayo ng triangles or squares, no? Meron din tayong pictograms, no? Ang pictograms hindi siya math pero nakakatawa siya kasi hulaan mo yung words or phrases na dinidescribe ng pictograms, no? So I think I also uploaded around 3 puzzles. We have also other puzzles, no? Like alphametics, no? Number series. So ito yung medyo halo-halo na siya, no? Number series. We have alphametics. And we also have guess the number, no? Etc. Hindi ko nabilang kung ilan ito, no? But medyo marami-rami yan. And lastly, we have started our series on graphing. We started graphing linear inequalities. Nakaisang video tayo dyan, no? Start ng series natin nung April. Pero as of this recording, tapos na tong series na to, no? Meron tayong 7 videos dito. So, pag-graph ng linear inequalities in one variable. No? Now, anong bago sa ating channel? No? Siguro we'll have more puzzles kasi nga marami sa inyo na naka-lockdown. So, I think okay rin na meron kayong pinag-iisipan. No? Lalo na yung mga ayaw sa math. No? Pwede yung paglaruan yung mga puzzles natin at pwede yung pag-isipan and share with your family, no? Kung napapansin nyo, may mga translations na, no? Translated to English na yung mga bagong videos natin. Kasi medyo dumadami na yung nanonood from other countries. Kaya gusto ko rin syempre yung mapanood nila yung Sipnayan, no? So I am employing 2 persons to translate the videos, no? And hindi lang yung mga bagong videos, no? Inuunti-unti rin nila yung mga lumang videos, no? Na medyo sikat na videos. Okay, so that's it. Sana ay nag-i-enjoy kayo ngayong lockdown. Huwag yung sayangin yung oras nyo. Dapat manood kayo ng mga videos, mag-aaral kayo, learn something new, no? And higit sa lahat, no, mag-ingat kayo. Huwag kayong lalabas hanggat hindi kailangan, no? Kasi napakadelikado, no? Okay, sana ay mag-enjoy kayo and sana ingatan kayo ng ating Panginoon, no? I'll see you in the next video.